Good day mga kabigami! For today's short video, we are going to unbox and review itong ipinadala sa akin ng PidZoom Technologies na RG5 wireless strobe light package. Siyempre, meron tong user manual. 4 na wireless strobe lights. Remote control na pwedeng igabit sa handlebar. Charging cable na may 4 na Type-C connector kaya pwede mong i-charge ng sabay-sabay ang 4 na strobe lights gamit ang cellphone charger mo. O-rings na may 2 sizes. Ito ang gagamitin mo kung gusto mong ikabit ang strobe lights sa tubes ng iyong sasakyan. 4 na rubber pads. Kung ikakabit mo ang strobe lights sa maliliit na tubes ng iyong sasakyan, ilalagay mo muna ang rubber pad na ito bago mo talian ng O-ring. Ngayon, kung sa flat surface mo naman gustong ikabit ang strobe light, pwede mong gamitan itong velcro pads na may stickers. There are 4 pairs of these included in the package. So what's so special about these strobe lights? Ano meron dito na wala ang ibang strobe light at blinkers? Unang-una ay meron itong remote control. Remote control na pwede mo ikabit sa handlebar ng iyong bisikleta o motor o e-bike. Hindi mo kailangan bumaba sa bike mo para i-turn on o i-turn off ang strobe lights. Dito sa remote ay pwede mo rin palitan ng color at blinking mode. Kaya mo rin kontrolin ang strobe lights up to 7 meters ang layo. Pangalawang advantage nito ay meron itong longer lasting battery kumpara sa ibang strobe lights at blinkers. Fully charged, ang red slow flash ay tumatagal ng around 120 hours. Kapag steady red, ito ay tatagal ng around 10 hours. Steady green, 13 hours. Steady white, around 8 hours ang itatagal. So yung itatagal ng operating hours ay nakatipende sa color at mode ng strobe light. So dito sa PidZoom Strobe Lights, makatapos ka ng ride, hindi pa nalolobat ang ilaw mo. Di tulad ng iba dyan, lalo na yung mga mumurahin, ay talagang mabibitin ka sa ilaw. Ang charging time nga pala nito ay around 2 hours. Pangatlong advantage nito ay meron itong battery level indicator. Di tulad ng iba, manghuhula ka talaga kung may charge ba o kaunti na lang ang charge. Itong ganito, ilang beses na rin ako na-disappoint dahil di pa tapos ang night ride ko, di na pala umiilaw. Dahil nga, akala ko may charge pa, pero hindi na pala tatagal. Dito sa PidZoom Strobe Light ay bibigyan ka ng estimate kung gaano pa ang battery level ng bawat isa. Pag turn on mo ng bawat strobe light ay sasabihin niya sa iyo kung ilang percent pa ang charge ng battery mo. Pag turn on mo, kung ang unang lumabas ay kulay green, ibig sabihin 60% plus pa ang charge. Kung dilaw naman, ibig sabihin 20 to 60% pa ang charge nito. At kung pula naman, ang ibig sabihin ay 20% or less ang charge ng battery. One more advantage, ang bawat strobe light ay merong 8 colors at bawat color ay merong 10 flashing modes. At pwede mong kontrolin yan gamit ang remote control. So paano nga ba gamitin itong PidZoom Strobe Light? Kapag pinindot mo itong power button sa remote, kung mapapansin mo, hindi lahat ng strobe light ay nag-turn on. Para makontrol mo ang strobe light ng remote control, kailangan pindutin mo muna yung mismong power button na nasa strobe light. So kung titingnan ninyo, kung pipindutin ko ang mga power button ng 3 strobe light, at bubuksan ko rin itong nauna, doon pa lang sila makokontrol nitong remote control. I-press ang power button sa remote at nag-off na silang lahat. Then power button ulit sa remote control at nag-on na silang lahat. Ngayon, halimbawa, kung gagamitin mo lang ay 3, patayin mo lang yung isa by pressing the power button on the strobe light at yung 3 lang ang makokontrol mo using your remote control. Kung mapapansin mo, kung ano yung mode and color nung pinatay mo, yun na rin yung color at mode kapag tinurn on mo siya. So tandaan nyo ang mga kulay.
Then, let's turn it off. Then, let's turn it back on. So yun nga, hindi nagbago yung color at mode ng bawat isa. So ikabit na natin ito sa aking bisikleta. Ang unang ikakabit natin ay itong remote control. Hindi pwede dito sa ibabaw ng drop bar dahil sobrang lapad ng tops nito. So ang the best na pwede paglagyan nito ay dito sa ilalim ng brake lever sa kaliwa. Make sure lang na i-secure mo ng O-ring yung strap para siguradong hindi ito kakalas. Ngayon, ikabit naman natin ang isang strobe light dito sa aking seat post. Huwag kalimutang ilagay ang rubber pad. Dahil panlikod na ilaw ito, palitan natin ng pula using the remote. Naglagay na rin ako ng strobe light dito sa down tube para sa additional visibility paggabi. So gabi na, i-test na natin ito. Ayos, maganda. I just wish meron ding headlight ang PidZoom. Yung dalawa pang strobe lights ay kinabit ko naman sa aming tricycle. Isa sa harap at isa sa likod. Kung saan mabibili itong PidZoom Strobe lights, wala pa po nito sa Shopee o Lazada. So ngayon, mabibili mo lang ito online sa website ng PidZoom. Ilalagay ko po ang link ng PidZoom website sa ibaba at kung gusto nyo po maka-avail ng 5% discount, gamitin nyo lang po ang aking coupon code na KABICOMING. Again, the coupon code is KABICOMING. So hanggang dito na lamang po. Kung mayroon kayong mga katanungan, just comment down below. This is Becoming Ciclista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.